Ayaw na naman niya. Jesus, smile, smile. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Aga po nag-wake-wake nito. Sa kwarto bago tayo lumabas. Ano na yung natin mo? Bait-bait ka later, ha? Opo? Magbabait yan eh. Weh! Oops, wait lang po. Ay, kukunin yung Pinky. Oh, lay down ulit, anak. Lay down. Dito ka lang muna, ha? Opo. Gamot, gamot. Wow! Hawa! Hawa! Kumot, kumot. Miss Bing, Bing, Bing.
madam. What are you doing? Oops! What are you doing? Mishi, stay away, anak! May mantika! Ayang pasaway talaga ng Mishi Beng-Beng. Ha! Oh my goodness, Mishi! Done na po. Next time ulit. Gonna burn. It's gonna burn. Ala, dyan na, Daddy. Nagpa-vlog kami, Daddy. Ay, nakikisali ako, Daddy. Uy, ang burn yung paa mo. Dali, dali. Ha? Pasaway. Bakit? Hindi pa natulog to, 5:30 gumising. Kaya nga nagluluto na kami ng breakfast. Hello, Ang hirap-hirap naman magluto ng breakfast na may pasaway. Tama salita ka na. Hello, vlog. Dito na si Daddy. Dito na si Daddy. Ay. Ay, what happened? Daddy, abutin mo kayo. Sabor. Ayan. Yeah. Nangyamot yan. Grabe, matitiklay ko. Basta anak ng machine. Anak kayo ng mga antikokolit. Bakit? Sige, kami. Ano ay? Refreshment. Chocolate lang kinain mo. Oh, refreshment lang. Kasi nalipay na ako. Matawag ako. Matawag ka ba? Ako naman nga. Hindi naman. Tapos ko mga dumagas sa quick star eh. Breakfast. Nagluto naman na ako. Ito na pa niya.
Hello! Hello everyone! Ano ba last night mo ngayon sa work? Anong breakfast dyan sa Quick Star? Hindi ko alam. Saka donut, saka pizza. Hindi ko mag-breakfast tayo sa downtown dito. Sige ah. Umagaan mo. Sana magising. Hello ba? Hello! Hello! Maaga yan, magigising 5:30 na naman. Hello! Pakita mo yung muging mo. Muging. Ting. Nakapag-pray. Tapos, hindi ang pakagana. Hindi ang gawin ako. Thanks for your, kung ano kumamot ah. Good job ko na nala. YouTube ko na kumamot na. Marami ko alam ito. Good job ko ba? Yay! That's it. Let's pray na, Mishibing. Let's pray. How to pray, anak? How to pray? Pray na, anak. Pray. Pray. Ay! Let's pray. Dear God, Heavenly Father, thank you, Lord, for this day and for this food. Please bless this, all Lord, to give us nourishment in our body. In Christ we pray. Amen. Kita ko pa na. Naman. Nag-aampak ng ang aga-aga. Hindi niya kasi makuha yung tulog niya. Matawag na naman nalala. Saan? Ipin ko na naman. Ipin ko na naman. Wala naman. Nag-ring na sana. Pakain mo ka. I'm very happy. Ang ganda ng gising Ang ganda ng gising. Poing. Ang aga gumising eh. Poing. Sabi ko matulog pa tayo. Antok na antok pa ako. Ay naku. Eat na. Try mo nga daddy kung gusto niya yan. Ayaw na naman niya. Finally, na-video ko na yung ganung mukha mo. Mishi. Busog ata. Nagdede kasi bago bumangon. Ayaw mo na. Busog yan.
Laban ko sa'yo kung ako'y pag-ibig mo ay tunay, pero hindi nagtagal, lumas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmataas at lang namimintas. Girl, bidi bye-bye, don't tell lie. Bakit mo ako laging dinideny? All the good stuff done, wala man lang recognition. Mahilig ka mga election, but wala aking attention. Between you and me, until the break of dawn, no one else comes close. Pangako sa isa't isa, ngunit napatunayan mo ba nang balikan kanya? Masakit palang maging what? Panipuros! Pero ang lahat ay pagtatapat sinta. Mahal kita, Cecilius Vendetta! Stupid! So fast and easy. Yan yung ulam natin. Stupid! Fresh as the morning air. Stupid! Love that is shared by two. Stupid love! I have found in you. Saan nga ba hahanto ang pagpung ito? Minahal kita pero ako'y ginago mo. And it took so long time bago pa ako ma-recover. Sa ginawa mo sa akin ay meron pa akong hangover. And mga inutos mo sa akin, di ko sinuwan. Mas sinusunod pa nga kita isa sa akin na. Lahat na lang ng bagay bigay ko sa iyo. Naging sunod-sunuran Sunuran ako ako na parang aso. Pag may kausap kang iba, ako'y dinideny. Basta gwapo ang guy, maaga kang bumibigay. Eh, napaka-estupido ng puso kong ito. Ano po? Ano? Malamig si Dis. Para tayong baliw. Short lang ako, nagpantalon ko. Ito yung binili ko sa niya. Ano, dito yung makapampantalon ko. Ano yan pang Vicente? Ay, joggers. Oh my God, it's cold. Cold. Keep your base on. Di ba last na ginamit natin yan? Ano ba? Tapi. Diyan na yung airplane. Ayan o. It's over there. Baka ma-heart attack ako, kaya mo ko pinapakain ng ano no, banana no, pagka para magkaka, ako, arrhythmia ako. Gusto mo ni dati mo tumaas yung potassium ko para mag-arrhythmia ako. Ganun yun eh. Na? Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed.